saraang kapatalikod, relax lang. Hindi mo sila ka-level. Ibig sabihin nun, hindi nila kayang level mo. Chill lang. Gwapo taya. Gwapo taya. Gwapo taya. Tinunto. Amerikano versus Ilonggo pag may nakitang bisitang babae ang kapitbahay nila. Oh, he got a new friend. Sino to sa? Pugagid pusa naman yung babae siyaw. Linog naman ni karon mo. Sinunto ito. Amerikano versus Ilonggo pag may pumasok na butterfly sa bahay nyo. Oh, that's so cute. Stoy, pigit. Talantawa ko, be. Hindi nyo nagay kuti. Hanggang muna gani, pabayaan nyo lang. Kay silula nyo na. Ay, papangadiin nyo. Ganito, ito. Amerikano versus Ilonggo pag gustong pumasok sa bahay mo. Can I come in? Meg, basi ka pangagat na ido nyo. Sigurado ka? Puga, basi makagat ko na balaw. Siguraduwa, danay. Ganito, ito. Arabo versus Ilonggo nung nag-meet after 1 year na hindi nagkita. Oh, alhamdulillah, salam. Kif al-halik, shu akbarak, kif sitik, kif inta. Mashallah, mashallah. Kif bilad, kif mama, kulo tamam. Kif baba, kif shugul, kif bilad. Alhamdulillah, mashallah, mashallah. Hoy, agi! Mado sabi ka, nagagayang paghapya. Madugay na ko lang kita kasi mo, ay, nang tambok ka. Pero okay na nagwapa ka man. Ay, kamusta ka na dugaga. Ay, ala. Naiglaw ko sa imo alpot ka. Ito sa hangag. Ano na? Ilan to? Ito. Beshi. Hello, Beshi. Ba't umiiyak ka na naman? Ay, naku. Walay na naman kayo ng boyfriend mo. Di ba sinabi yan, nakita noon walayan mo na yan. Nahuli mo na nakaraan, bumalik ka na naman. Ikaw din kasi, biga ka din kasi, no? Isang kuhit lang sa'yo. Ay. Ngayon, ano gagawin mo? Ano din naman magagawa ako? Bawyang muwat ka din naman kasi, Ay, wala ako mahimo. Diyan kasi kahit anong sabi ko sa'yo, hindi ka naman namamati sa akin. Ay, ewan ko sa iyo, Gawin mo kung ano gusto mo. Tinunto. Look at them. Another set of visitors? Yes, apparently it is their house blessing. And we are not invited? Ridiculous, isn't it? Dear goodness, look! They're not even observing social distancing. And not only that, they have been extremely loud since this morning. Did they not consider we have neighbors working from home? Well, you're going to love what Rosa told me the other day. These newcomers had the audacity to utang some sardinas from her sari-sari store. Really? Really? The audacity, indeed. But no wonder I didn't see any lechon being delivered there today. Pity. I also heard homeowners are now complaining about their dog pooping everywhere. Now that you mentioned it, look at that. That's the evidence. Disgusting. You. Amerikano versus Ilonggo pag nagluto ng spaghetti. Oh, yummy! That's my favorite! Social! Sino may birthday? Tinunto. Ito. Wani, you're the bye. Hey. Oh, hey, what are you looking at? Nothing. Is there something on my face? No. Did I forget to wear makeup? Lips too dry? No. Hey, do I have a unibrow? No. Are my cheeks getting too chubby? What then? What is it? It's just that you're beautiful. Ay, Espiritu Sangkilat. Lihog ko igua ang mga bakba sa mga chismosa nga daw bilat. Tinunto ito. Sa lugar lang. Sa lugar nga kami lang duwa. Wala na sa may magaw pa siya. Tinunto ito.
Ay, kung hindi ka sa ako, hindi man ko si mo, no? Hindi ko si mo maguntat. Gustuhan ako bala. Tinunto, ito. Hey, ma'am, good afternoon. May take your order? Okay, ma'am. One sweepstake. Yes, ma'am, sweepstakes. Beef steaks. Beef steaks. One beef steaks. How about first price, ma'am? You don't like? Second price, you like? And no need? Okay. Ma'am, would you like to upsize your drinks? You add only salapi. Okay. By the way, sir, your egg hard-boiled or sunny side up? Okay. 10 minutes, ha? Okay. Yan to. Ito. Wala. Gidyagot to. Sa babae nga dalok-dalok. Tinunta. Ito. Alam nyo ba na kaming mga Ilonggo mahilig talaga sa paulit-ulit na salita? Ito, pakinggan nyo. Tita, arad sila blab. Malagaw-lagaw, tani, gami. Wow, ari nga bata kasabad-sabad. Tado sa dalok-dalok kay mo sa bata mo. Kung mag-joko, utoy-utoy, kagid lang kadlaw, bro. Patay-patay, kagid lang arikik, bro. Sige na bala to. Bao, nini. Kagwapa-gwapa, si mo. Oh, sige na. Sigasig lang, ha? Utay, ikaw man lang nalaway-laway. Joke lang ta. Hindi ka malango-lango. Tinunto, ito. Tinatawagan ang magulang ng nawawalang bata na si James. Nasa 5 o 6 na anyos ito. Pumunta lang sa lost and found section. Gawa nyo yan. Tapos pinabayaan nyo lang. Ito. Ana, ikaw. Ano na naman problema ni Di ba hambal ko kwaon mo ng balbas mo kay nakalaman ko? Tig-agid? Balbas lang ito magwagid sa sapanit, ya. Hindi po, gapatyon tagid ka. Ay, hindi ko yakan sa balbas ko. Dawag, sa kung wala balbas? Wala ko labot. Paano daw i-translate sa hiligay nun ang sa sobrang takaw niya, ang kanya talaga. Ang kay iya, kanya pa. Sa sobra kadalok niya, ang iya lang gid. Ang iya ni iya pagid. O, diba? Puro iya. Tinunto, ito. Dahil maglulugaw kami. Kasama ka sa amin? Uy, lugaw? Ala, paborito ko yan. Sige. Dali, labis lang ako, ha? Dali lang. Anong? 4 na lugaw nga po. Ay, excited na ako, day. Kumain ng lugaw. Nami-miss ko talaga yan ba sa amin? Alam mo, pag may birthday, ako tinulutuan ako ng lola ko ng lugaw na yan. Tutulungan ko pa minsan magluto eh. Ay, salamat guys mag-imbita sa akin. Ay, excited na ako na hidlaman ko ba. Ma'am, order niyo po. 4 na lugaw. Day, lugaw ito? Tinunto ito. Reminder lang ha. Kung hindi nyo gusto maaga maging iloy, hindi pagilabte ang magaloy-loy. Tinunto ito. Oh, it's another year.